everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret. Today is May 17, 2021. At mga kaibigan, okay, kung first time nyo po sa aking channel ngayon, no, please click subscribe. Meron po tayong subscribe button dyan sa baba. Also, huwag nyo rin po kalimutan paki-share ang ating po mga videos, paki-like po ang ating paki-like and share po ang ating mga videos. Lalo-lalo na po yung mga replays po natin. Malaking-malaki po ang tulong niyan. At pa-click na rin po yung notification bell para kayo po ay nasasabihan. Kaya po ay nasasabihan kapag meron po tayo mga bagong uploads or mga bagong videos. Ayan. So mga kaibigan, naalala nyo po no, last week, napag-usapan po natin na una, na-designate na si Joma Season. Okay? Na-designate na po si Joma Season. Unang-una. Last week po yan, papakita ko sa inyo yung balita. Ang bilis ng mga pangyayari, mga kaibigan. Ang hirap mag-catch up. Okay, ang hirap habulin kasi napakabilis ng mga pangyayari. Okay, maraming pong salamat kay Carol Josie Semb sa inyo pong super chat. Okay, na-appreciate ko po yung inyong pong super chat. Maraming pong salamat. God bless you po. Okay. So punta po tayo din sa ating topic, no. Last week, as mentioned nga po kanina, na-designate na po itong si Joma. Okay, Anti-Terror Council tags Joma Season, 18 other CPP members as terrorists. Last week po ito, mga kaibigan. May 13, 2021. So yan po, napag-usapan po natin yan. Meron po tayong video na pinag-uusapan po natin yan in detail. Yung mga detalye po na nasulat na yan, pinag-usapan po natin yan last week. Okay? Lagay ko na lang yung link nun sa video na to. At sumagot po dyan si Joma, no? So, before we go dun sa sagot niya, ito pong pagkaka-designate na po niya ito, it's an official statement or official position ng ating gobyerno na si Joma Season, 10 ng kanyang mga kasama sa Central Committee ng CPP, NPA, NDF are now treated or will be treated as terrorists. As such, bilang mga terorista, ang kanila pong mga ari-arian at mga assets at ang kanilang mga kayamanan at access sa mga kayamanan na to ay pwedeng ilagay pwedeng i-freeze, pwedeng magkaroon ng freeze order, no? Up to 20 days if I'm not mistaken. Pwedeng magkaroon ng freeze order sa kanilang assets para maimbestigan kung saan nakukuha, kung sino mga nagbibigay, at etc. Okay? Kasama po 'yun sa anti-money laundering section ng Anti-Terror Act. Okay? So ito po yung listahan. Ayan, sila po lahat 'yon, no? Sila po yung na-designate, official na silang mga terorista. Kung makikita nyo dito, andito yung mag-asawang Chamson, si Benito at Wilma Chamson. Ito po yung pinalaya po recently ni Pangulong Duterte as an act of goodwill sa ating mga peace talk sa NDF. Pero yun nga, dahil binackstab tayo ng CPP, NPA, NDF, yun ang nangyari. Ginawa silang, na-designate tuloy sila as terrorists. Sumagot po si Joma Season dyan, mga kaibigan. Medyo makapal lang ang mukha, no? Medyo makapalang ang mukha. Ang sabi niya, okay? Sabi ni Season, the Communist Party of the Philippines cannot be engaged in any act of terrorism as it cannot victimize and offend the very people it relies on to achieve national and social liberation. So you say, Joma Season, yan ang sinasabi mo. Pero mukhang obvious naman. Doon pa lang sa mga sinasabi ng Hands Off Our Children movement. Doon pa lang sa sinasabi ng mga grupo ng mga barangay na nagpersona non grata sa mga NPA. Doon pa lang sa mga ebidensya ng pang-e-extort ng revolutionary taxes sa mga negosyante, sa mga kanayunan. Mukhang kayo na nga ang bumibiktima at kayo na ang nag-o-offend sa mga taong sinasabi nyong pinaglalaban nyo. Okay? So, ang sabi pa niya,
It is utterly wrong to misrepresent facts of a revolutionary movement. Misrepresent para mo. As a case of common crime. This is a violation. This is not a common crime, mga kaibigan. Siya ang nagmi-misrepresent. Hindi po ito common crime. Hindi ito simpleng krimen. Terrorism is not a common crime. Kaya nga tayo may Anti-Terror Act eh. So this is a violation of international legal standards and the Manila government's own Hernandez Political Offense Doctrine. Diyos ko, napakarami ng sinabi. Which recognize the social roots of rebellion, the nobility of its motives and purpose, and keep open the possibility of peaceful resolution of the armed conflict. Yan tayo eh. Dahil na-designate na kayong terorista, bigla kayong naghahanap ng peaceful resolution. Ang husay nyo naman, di ba? Matindi. Matindi kayo. It will be faithful to its distinct role in government if the Supreme Court will invalidate the anti-terrorism law as instruments of fascism. Yun na naman tayo. And state terrorism because of its massacre of basic human rights and democratic principles. If one thing, kung meron mang isang bagay na nagagawa ang Anti-Terror Act, it is to uphold human rights and its democratic principles. Kung meron mang isang nagagawa ang Anti-Terror Act, yan ay ipaglaban ng ating mga human rights, basic human rights, at ang ating mga democratic principles. Basic yan, mga kaibigan. So, mga kaibigan, ang dami niyang sinabi. Ito pa sinabi niya, oh. We are not bothered even by the threats of Rodrigo Duterte death squads coming over to hit us, which have been persistently reported to us by various sources. Kamusta naman ang pagsisinungaling natin dyan? alam nyo mga kaibigan, no? Kung gustong ipapatay itong si Joma, madaling magagawa yan. Maraming paraan. Diyos ko naman. Napakaraming paraan. Eh kung yung, sino ba to? Si Kim Jong-un. Kim Jong-un, mga kaibigan. Napapatay niya yung kanyang tito. Simula sa North Korea, yung tito niya nasa Thailand. Doon niya napapatay, napa-assassinate niya. How much more ito? North Korea yun. But anyway, eto na nga. We have been alert to these threats. Our main concern is for those who are in the Philippines and are designated by the aforesaid resolution and many more people who are quote-unquote red-tagged and vulnerable to the criminal violence of the Duterte regime. Kayo lang yun. Kayo lang yun. Kayo lang ang takot sa ganyan. Kayo lang ang takot sa ganyan, no? Kayo lang ang takot sa ganyan. O tapos pupunta ka sa European Court of Justice. May jurisdiction ba ang European Court of Justice dito? May jurisdiction. Bakit? Hindi ka pa naman yata, Joma Season, no? Hindi ka pa nabibigyan ng, what do you call this? Shucks, I forget. Hindi pa siya nabibigyan ng asylum status ng Netherlands. Hindi pa siya nabibigyan ng asylum status. Ibig sabihin, hindi ka pa pwede magtago dyan. Hindi ka pa pwede magtago dyan sa Netherlands. Hindi ka pa refugee. Hindi ka pa political refugee, for that matter. Hindi ka pa pwedeng, wala ka pang asylum dyan sa Netherlands. So, in fact, kung meron lamang extradition law or extradition treaty ang Pilipinas at ang Netherlands, di matagal na siyang napadampot. Ayan. So mga kaibigan, eto na nga. Dahil dito sa mga pinagsasabi nito ni Joma Season, yan, sa mga pinagsasabi niya, meron ngayong propagandang umiikot. Okay, may propagandang umiikot ngayon sa mundo ng mga dilawan at mga makakaliwa. Ito po yon mga kaibigan. Yan, red tagging at its finest. Ayan, napakaganda ng title. Red tagging at its finest. Sabi niya, ito. Okay. Ang sabi, the government has formally declared terrorists 19 alleged ranking communist rebel leaders, most of whom are detained and included peace consultants and advocates, as well as 10 wanted leaders of Islamic extremist group.
Okay? So mga kaibigan, hindi ko alam, ang mga sumulat nito no, sa Inquirer.net, itong Donna Pasibugan at Krisha Subingbing. Hindi ko sila kilala. But, sila ang sumulat nito. Okay? Ang sabi, yan, the lawyers and supporters of the peace consultants and advocates listed said their designation as terrorist after a Manila Regional Trial Court removed their names from a similar petition in 2018 for lack of evidence linking them to terror acts was red tagging at its finest and a blatant violation of their right to due process. Okay, so mga kaibigan, ito pong sinasabi nila. Okay? Ito ng mga tao na to, kumbaga, naabsuelto na sila noong 2018. Okay? Ngayon, mga kaibigan, kanina, nagkaroon po ng press conference ang NTF-ELCAC. Okay, nagkaroon po ng press conference ang NTF-ELCAC. Sinagot po nila yung tanong na yan. Ang nagtanong po nito ay si Pia Ranyada. Ang sagot po dyan ay merong evidence, okay? Meron pong evidence na posibleng hindi nakita ng Manila Regional Trial Court, okay, na nagde-designate o nagsasabi na merong probable cause o may dahilan o may ebidensya na nagsasabi na ang mga taong ito na na-designate ay merong involvement sa New People's Army. Alam naman natin na ang CPP-NPA ay designated na rin noong December. So, itong mga miyembro na to, mga kaibigan, sila po, lahat ng yan, ito pong 19 na to, ay nakitaan ng ebidensya na meron silang involvement sa terrorist activities. So, yun po yung nakita sa kanila. Ngayon, ang sabi po ng NTF-ELCAC, regardless kung ang sinabi po ng Korte Suprema ay naabsuelto na sila noong 2018, unang-una, hindi naman natin alam kung ano yung nakita ng Manila Regional Trial Court, number 1. Number 2, ano ngayon kung 2018 nawalan sila ng ebidensya? Malay ba nila kung 2019 meron ng mga bagong ebidensya na lumabas? Ganun yan eh. Porke na-absuelto ka noong 2018, let's say ako nang hold up ako noong 2018, ibig sabihin, hindi na ako mang-hold up ulit at wala na akong kapasidad na mang-hold up ulit. Di ba? So yun po yun, mga kaibigan. Isa pa po sa mga sinagot nila, mga kaibigan, itong sinabi na red tagging at its finest. Sabi nila, itong pag-designate ng mga quote-unquote aktivista na ito ay isang paraan lamang ng red tagging. Yan. Paraan lang ng red tagging yan. So mga kaibigan, sinagot din yan kanina. Si Chiara Zambrano ang nagtanong. Nakikilala naman natin si Chiara Zambrano, di ba? Si Chiara Zambrano, yung sumakay ng bangka, nagpunta ng West Philippine Sea, kunyari hinabol daw ng mga Chinese militia vessels or Chinese Coast Guard vessels. So si Chiara Zambrano, eto uli siya, round 2. Round 2 ni Chiara Zambrano. Kaya eto na. Panoorin natin yung sagot ng NTF-ELCAC. Okay. Ito yung video, yan. Kanina lang to, mga kaibigan. Okay. Just reading into the replies of some of the supporters of the designated individuals, they're liking this to sort of a glorified red tagging because the resolution does not have any evidence presented alongside of it that would concretize the basis for designation. Baka pwede niyo pong iklaro, bukod sa pagpangalan, ano ba yung actionable dito sa pag-designate ninyo? And will the public ever be given access to the basis for this designation? Yes, I would like to make a comment doon sa mga kaibigan, pinutol ko lang po yan kasi marami po sila nagsalita dyan. Nag-focus ako sa sagot ni Usec Badoy tsaka ni attorney last name ito? Saan na ba yun? Attorney Bosantog. Ayan. Si Attorney Bosantog. Kasi sila yung tumutok mismo doon sa issue ng red tagging. Ngayon, mga kaibigan, kung papakinggan ulit natin yung question niya, meron ditong
parte, ito si Chiara Zambrano, na meron siyang tinanong na parang ang weird. Ito yung parte ng question na medyo weird. Designation. Yes, I would like Ano yun? Yan. Bukod sa pagpangalan, ano ba yung actionable dito sa pag-designate ninyo? And will the public ever be given access to the basis for this designation? Will the public be given access to the basis of this designation? Mga kaibigan, medyo weird yung tanong na yon kasi mga kaibigan, essentially, ang hinahanap mo niyan ay ebidensya. Bakit ka hihingi bakit mo hihingiin na yung ebidensyang nakalap ng ating otoridad ay i-broadcast sa buong Pilipinas? Bakit? Lahat ba ng kaso ganyan? Unang-una, kapag meron ng pag nasa gitna ka ng hearing at meron ng court hearing na nagaganap, bound ka by sub judice. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng ilabas yan basta-basta. Okay, kailangan yan, unless payagan ng korte na maging public yung hearing, lahat ng ebidensyang ibibigay at ilalatag ay pribado. Wala tayong access dyan, number 1. Number 2, bakit mo tatanungin kung pwedeng malaman ng taong bayan ang mga ebidensyang nakalap? Kung yung mga di magkakaroon din ng access yung mga criminal doon. 'Di ba? Magkakaroon din ng access yung mga criminal doon sa ebidensya na yun. At dahil magkakaroon sila ng access doon sa ebidensya na yan, anong palagay nyo mangyayari sa propaganda? Di ba mga kaibigan, no? Notorious po ang grupo ng CPP, NPA, NDF sa paggawa ng propaganda. In fact, sa sobrang galing nilang gumawa ng propaganda, yung isang judge na nagbibigay ng warrant of arrest sa Quezon City, na pa-inhibit nila sa kaso. Ganun kagaling. Ang galing, mga kaibigan. Judge yun, ha? Yung prosecutor dun sa Davao, sa Davao del Norte, binigyan ng dinismiss yung kaso ng kahit merong ebidensya ng krimen. Ganun katindi, mga kaibigan. Tapos, itatanong mo, Chiara Zambrano, kung pwede man nating makita yung mga ebidensya na yan. Kamusta naman? Ang weird. Maraming pong salamat sa 1,119 na nandito po ngayon. Okay, so panoorin po natin yung sagot ni Attorney Bosantog at ni Usec Badoy. Yes, I would like to make a comment on sa concept that a designation is a glorified red tagging. In context kasi ito yung pagkaintindi ko sa sinasabi lang red tagging, no? Parang you associate this person with a communist ideology. But designation is quite different because it's very specific. You are saying that this person is related to activities of terrorism. Correct. It does not pertain to ideological perception or being a part of an ideological society, but it's more of the actions. And these actions are backed up by testimonies, affidavits, or piece of evidence that were the product of fraud by the intelligence community or other people that can verify as to why this person should be designated. So, para kasing when you say it's red tag, winatter down niya yung gravity of the offense. We're talking here about terrorism in itself. No, it is its boundaries transcends ideologies. So, seconds that it is done under the premise of due process. Number one, we have the ATC. It was passed by Congress. They have remedies available to them. Kahit ngayong decision ng ATC can actually be questioned before the Supreme Court because the Supreme Court has an overarching power when it comes to actions by the Executive Department. So they can actually review the actions of the ATC. So for me kasi, we have process open. The people designated have remedies. But if that is the perception that's a glorified red tag, I think it's more of it waters down the idea or the gravity of the offense. So yung essentially yung sinabi ni Attorney Bosantog, no, mga kaibigan. Naalala niyo yung kwento sa atin ni Kashane dati na ginagamit lang yung salitang red tagging kapag nahuhuli na sila sa mga krimen nila. Kasi mga kaibigan,
parang ganito yan eh. Halimbawa, meron kayong mga nakakadebate sa politika, no? May nakakadebate kayo sa politika at kapag nako-corner nyo na yung yung tao na kadebate nyo, ang sasabihin nila, ay, DDS kayo or loyalista ka, mali yung sinasabi mo. Parang ganun po pag ganun po yung ibig sabihin ng red tagging. Kapag nagkakamali na sila at nahuhuli sila sa pagkakamali nila, sasabihin nitong mga kriminal na to, na, nire-red tag mo ko dahil paniniwala ko sa communist ideology, etc., etc. When in reality, it has nothing to do with the communist ideology. Na sa totoong buhay, wala namang relasyon yung paniniwala mo sa pagiging komunista doon sa krimen na inaakusa sa'yo. Pwede mong sagutin pwede mo naman sagutin yung tanong kung ginawa mo ba yung krimen o hindi. Maglabas ka ng ebidensya. Kung hindi mo man ginawa ang krimen, magsabi ka ng mga alibay mo. At kung it will give cause that is beyond reasonable doubt, di walang problema. Ang problema, itong media natin, mga kaibigan. Ang problema po natin dito, itong media natin, ginagawa nilang for some reason, ginagawa nilang valid ang akusasyon ng red tagging na parang meron siyang punto. Wala namang punto yun sa totoong buhay. Walang punto yun. Halimbawa, dalawang lasing na nag-uusap, nagtatalo sila, tapos sinabi ng isang lasing doon sa isa, ang pangit mo, kaya mali sinasabi mo. Parang walang connect. Diba? Walang connect. Ganun po yung ibig sabihin nun. Kaya nila ginagamit yung red tagging na yan. At kaya rin po sinabi ni Attorney Bosantog dito na wino-water down. Okay? Tinatanggalan ng halaga yung mga akusasyon sa pamamagitan ng pagsabi na nire-red tag nyo ko, o nire-red tag nyo yung grupo na to, o nire-red tag nyo itong mga tao na ito, nawawala ng halaga yung bigat ng krimen na ginawa nila. Yun po yung parte ng propaganda na kailangan po nating makita. Kasi po, kung kutupilan tayo palagi, pag sinasabi lang, nire-red tag yan, nire-red tag to, nire-red tag yan. Mga kaibigan, baka wala na tayong maihabla at maikulong na terorista na naniniwala sa komunismo. Kasi puro red tagging na lang ang igagawin niya excuse eh. Ni-red tag ako, red tag ako, red tag ako. And that makes it okay? Tama ba? Okay lang ba yun na gawin mo yung mga pinaggagawa mong kalokohan dahil nire-red tag ka? That's stupid. That's stupid. That's very stupid. So ito naman yung sinabi ni Usec Badoy. Usec Lorraine, you were I'm about to say something. yeah, Please go ahead. I want to respond to that comment about which that. So in the first place, our courts have already spoken. There is no such thing as red tagging. Correct. Over and over. If by when they say red tagging, if by that they mean being identified as a member of the CPP, NPA, NDF, and that it endangers them. Our courts have already spoken all the way up to the Supreme Court that there is no danger to life, liberty, and security when you're identified as a member of the CPP, NPA, NDF. Correct. No such thing. And in fact, red tagging is an invention of the CPP, NPA, NDF that they use to silence those who speak the truth about them. Mhm. Yun. Na doon natapos. Mabilisan kasi yung sagot ni ni Usec Lorraine dyan eh. So mga kaibigan, wala pong krimen na red tagging. Just to be clear. Okay? Just to be clear, para malinaw tayo mga kaibigan, wala pong krimen na red tagging. Kahit hanapin nyo po yan sa Revised Penal Code na pinagbabasihan ng, yun yung libro ng mga violations na related sa crime or crime-related violations. Hindi nyo makikita ang red tagging. Kahit saan, kahit bali-baligtarin nyo yan. O pumunta tayo sa civil code, hindi nyo pa rin makikita. Hindi nyo makikita ang red tagging dyan. Ito po, mga kaibigan, ay again, tulad po na sinabi ni Usec Lorraine, ay inimbento ng CPP, NPA, NDF. Mga kaibigan, kailan nyo lang ba narinig yung terminolohiyang red tagging?
Di ba ngayon lang? Recently lang, di ba? Nung nabuo itong NTF-ELCAC. So, 2017, 2018. Noon lang nagkaroon ng term na red tagging, mga kaibigan. Never tayong nagkaroon yan. Never. Maski yung mga komunista dati, nung nandito pa si Joma sa Pilipinas, never nilang kinlaim na nire-red tag sila. Ngayon lang yan, mga kaibigan. Ngayon lang yan. Pero sa totoong buhay, mga kaibigan, ang red tagging, nag-exist na po yan, pero hindi sa Pilipinas, sa States, noong 1950s. Iba po ang pangalan niyan dati. Ang pangalan po niyan dati ay McCarthyism. Yung po tawag dyan dati. Mahaba-haba pang kwento yan, so hindi ko na po masyadong tututukan yan. Pero mga kaibigan, doon po yan nag-umpisa sa US. Dahil po, nung panahon na yon sa Amerika, meron po tayong tinatawag na sleeper cells ng Russian sleeper agents doon sa Amerika nung panahon na yon. At isa sa mga naging paraan para mailabas itong mga sleeper cells na ito, magkaroon ng branding, kumbaga. Tawaging komunista yung mga sleeper cells o yung mga tao na related dito sa mga sleeper cells na to. So, doon po nag-umpisa yung term na red tagging sa States. Pero sa Pilipinas po, mga kaibigan, ngayon lang tayo nagkaroon yan. At nagtataka ako, mga kaibigan, na parang sa lumipas na 2 o 3 o 4 na taon, kung simula nung umpisa nilang gamitin itong red tagging na to, na word mismo, red tagging na word, parang naging parte na siya ng ating history. Wala po yan sa ating history. Ngayon lang po yan. Kaya po sinabi ni Usec Badoy na inimbento lang yan ng CPP, NPA, NDF. Dahil ngayon lang po talaga yan nangyari. Ngayon lang po talaga. So mga kaibigan, kahit saan mo halughugin ang ating judicial system, kahit saan mo halughugin sa ating mga libro, sa RPC, Civil Code, at iba pang kahit sa Constitution, hindi nyo makikita yung term na red tagging. Makikita nyo lang yan sa isang dokumento. Dokumento na sinulat ni Marvic Leonen, ni Justice Marvic Leonen, na isang dissenting opinion. Okay, dissenting opinion po 'yun. Ibig sabihin, merong kaso o merong kaso na inakat sa level ng Korte Suprema at nabanggit lang niya 'yun sa dissenting opinion. Kumbaga, kontra siya dun sa ruling. At hindi po iyon parte ng jurisprudence kasi parang dissenting opinion lang siya. Opinion lang yun ng isang justice na hindi umagree doon sa isa pang justice or sa ruling ng ponente. So mga kaibigan, wala po talaga tayong basehan para sa red tagging. Pero ginagamit po ito ng mga makakaliwang grupo para, yun nga po, tulad na sinabi ni Attorney Bosantog, para i-water down. Kumbaga sa Coke, kapag hinaluan nyo ng tubig yan, mawawalan ng lasa ng Coke. Diba? Pag ang alak, hinaluan nyo ng tubig, mawawala ang tapang. Ganon din po ang red tagging. Yung kaso, pag binuhusan mo ng red tagging, let's say kaso ng terorismo, pag binuhusan mo ng propagandang red tagging, nawawala yung tapang ng kasong terorismo. Ganon po yan. Ganun po yan mga kaibigan. Kaya po, yun ang paulit-ulit na sinasabi nitong mga makakaliwang grupo. Di ba nga umabot pa yan sa level ng Korte Suprema nitong nakaraan? Napag-usapan po natin ito last week. May 16. Actually, Biyernes po nangyari to. Anti-Terrorism Act foes ask Supreme Court stop Esperon testimony. Okay, stop the Esperon testimony daw. Bakit? Itong sinabi. No one, especially our government officials, should be allowed to use the proceedings of this court as a platform to engage in acts that are not only anomalous but downright dangerous. Okay, it is in fact ironic that when the court wanted to know if the situation today is reminiscent of McCarthyism, Esperon actually engaged in McCarthyite red tagging, which is deadly business in the Philippines. As if
May namatay na ba? Sa 37 petitioners na naghain sa Korte Suprema tungkol sa red tagging, may namatay na ba sa kanila? Si Patreng noon nga hanggang ngayon buhay pa eh. Masigasig pa nga. Si Casino, buhay pa. Colmenares, buhay pa. Zaratae, buhay pa. Sino pa? Sara Elago, buhay pa. Malayang malaya. Tapos sasabihin nila deadly. Nasaan ang deadly? Tayo. Magalit sa inyo yan si ano. Sabi ni Darhab, red sagging meron. Galit sa inyo yan si Coco Martin, red tagging. Diba? But anyway. So yun na nga ang sinabi ng mga makakaliwang ng mga grupo na kontra sa Anti-Terror Act. Pero kanina mga kaibigan, nakakagulat na nangyari ito sa oral arguments kanina. Ito po ang sinabi ng Korte Suprema. Kinuha ko po yung balita sa Rappler para mas masakit. Mas masakit sa mga dilawang nanonood ngayon. Sabi ni GR sa Tour Ocampo, buhay pa. Ayan. Ano pong ginawa ng Korte Suprema nung nag-request sila na tanggalin ang testimonya ni General Esperon nung siya ay nagtestimonya laban sa terrorist activities ng CPP-NPA sa Korte Suprema. Ito ang sagot nila. Saan na yun? The court also decided not to continue the interpellation of Secretary Esperon. Okay, parang ano doon ah. Parang sa unang sentence, tumupi ang Korte Suprema. Bakit hindi na pinagsalita si General Esperon? Dahil nagsumite na siya ng compliance. Ibig sabihin mga kaibigan, nagbigay na siya sa Korte Suprema ng mga dokumento. Ano yung compliance na yon? Ang sabi ng Rappler, included Esperon's additional videos and additional claims against the Communist Party of the Philippines New People's Army. Maraming salamat, no, Sexil N, sa iyong pang bubble tea. Ayan, maraming salamat. Much appreciated po. O, yun ang sinabi ng Korte Suprema. Hindi na natin pagsasalitain si General Esperon. Bakit? Nagsumite na siya ng mga ebidensya eh. May compliance siya na binigay sa atin. Wala nang silbi. Na-interpolate pa natin siya dito. Nagbigay na siya ng ebidensya. Okay na. Okay na sa amin yan. Pero ano sinabi dun sa isa? Sa isa sa kanila na nagsabi na dapat tanggalin yung testimonya ni General Esperon, ito ang sinabi. Papakita ko sa inyo. Si Ted Te, kung naalala nyo, itong matandang to, si Ted Te. Ay, by the way, website to ng abogado. Si Ted Te, ayan, dati siyang speaker siya yung dating spokes ng Korte Suprema. Nag-resign yan kasi dilawan siya. So, nag-resign siya dahil ayaw na niya dun sa mga nangyayari sa Korte Suprema dahil nag-appoint si Pangulong Duterte ng maraming justices. Ay di umalis siya. Anong ginawa kay Ted Te? Isa sa mga nagsabi na dapat ay tanggalin. Okay, dapat tanggalin yung testimonya ni General Esperon. Ano yung sinabi? Ito yung sinabi. The court also resolved that a show cause order be issued to Attorney Theodore Te for his statement post-hearing last time, which was posted in the social media. Yan ang problema pag masyado kang madaldal sa social media, lalo na kapag meron kang hearing. Okay? Anong nangyari? Baka mukhang masasite in contempt. Ibig sabihin, na binastos ni Theodore Te ang Korte Suprema. Binastos daw ni Theodore Te ang Korte Suprema. Bakit? Dahil sa kanyang pinost sa social media. Ano yung kanyang sinabi sa social media? Ito yon mga kaibigan.
Pinost niya to sa Twitter. Okay, alam niyo naman yung Twitter, pugad yan ng mga ano eh. Pugad yan ng mga dilawan at aktivista. Ang sabi, perhaps the court could have previewed the videos first for relevance and also for authenticity, and then made a determination if it should be played in open session with annotation. But it was also the uncontested annotation of the videos that was so grossly unfair and prejudicial. It amounted to direct examination testimony of a witness not placed under oath and not allowed to be cross-examined. Taray. Pinagalitan ni Tedte ang Korte Suprema. Ang kapal ng mukha, di ba? Pinagalitan niya ang Korte Suprema sa kanyang tweet. Nakita ng Korte Suprema yung kanyang tweet sa Twitter. Di nagsalita ngayon ng Chief Justice. Ang sabi niya, hoy Tedte, magpaliwanag ka sa amin. Bakit mo yan pinost sa Twitter? Baka ma-cite pa siya in contempt. Ibig sabihin po ng contempt, binastos ni Teodorte ang Korte Suprema. Diba? Kasi pwede namang pag-usapan yan. Sa yung memorandum, nagsumite naman sila. Nagsumite naman sila ng kanilang mga dokumento. Bakit kailangan pa magsalita sa Twitter? Kaya yan tuloy. Kinwestiyon mo Kinwestiyon mo yung Korte Suprema. O di yan, yari ka. But anyway, mga kaibigan, yan po ang nangyari. Okay, kanina sa Anti-Terrorism Act. What do you call this? Sa Anti-Terror Act na oral arguments. Last day na po ngayon kasi kanina, mga kaibigan. Last day na kasi kanina. So, dahil last day na po kanina, ayun na nga. Sandali lang yung kanilang hearing kanina, mga 1 oras lang. Madali lang. Di katulad nung nakaraan, umaabot ng 5 oras, 6 na oras. Pero ngayon, 1 oras lang. So, mga kaibigan, yun na nga po. Okay? Yung fake news na red tagging, kapag po meron kayong mga nakausap, at yun po ang binanggit sa inyo, uy, nire-red tag mo sa ganito, nire-red tag mo sa ganyan, nire-red tag mo sa ganyan. Ang sagot po doon, mga kaibigan, ay ito. Krimen po ba mag-red tag? Pag sinabi po nilang, hindi krimen yan, pero delikado yan sa buhay ng nire-red tag mo. Ang sagot po dyan, mga kaibigan, ito. Ano po ba ang sinabi ng Korte Suprema tungkol dyan sa red tagging? May ebidensya na po ba na nakamamatay po ang red tagging? Kasi ang sagot doon, mga kaibigan, wala. Kahit halughugin nila ang jurisprudence, kahit halughugin nila lahat ng dokumento ng ating Korte Suprema, wala po silang makikita ng direct cause ng pagkamatay o pagiging ang threat sa buhay ng isang tao ay ang red tagging. Baligtad pa nga Maraming ebidensya na kapag hindi ka nagbayad ng revolutionary tax, either bugbog ka, or patay ang negosyo mo. Daming ebidensya niyan. Maraming ebidensya na kapag hindi ka sumunod sa gusto ni Commander, yari ka, patay ka. Maraming ebidensya na ang CPP-NPA ay gumagawa ng human rights atrocities. Kanina po, mga kaibigan, na pinakita po yan sa presentation ng NTF-ELCAC. Kanina po. At marami din pong ebidensya na ang mga tao na umiikot sa loob ng NDF or National Democratic Front ay actually konektado sa NPA. So saan na? Paano na? Sabi ni ano ba to? Ang hirap basahin ang pangalan mo, sir. Tracy Valcada. Tama ba? Tracy Valcada. Tracy Valcada. Baka nga yung ng red tag pa ang mapahamak Totoo yan. Kasi meron tayong tinatawag na Sparrow, di ba? Sparrow.
yung mga pinapadala ng NPA sa mga cities para mag-assassinate ng mga tao. Yan. Maraming ebidensya nun, mga kaibigan. Marami nun. Kaya mga kaibigan, huwag po kayong matakot pag sinasabi na, uy, nangre-red tag ka, nangre-red tag. Huwag kayong matakot. Kasi po, hindi krimen yan. Kalma lang. Hindi krimen yan. Chill. Ay, chill lang. Walang problema dyan. Okay, so maraming pong salamat sa 1,500 plus po na nanood po ngayon at kahit medyo mahaba po itong video na kay Pangulong Duterte at kay JPE, hindi po kayo umalis mga kaibigan. Maraming pong salamat at magpapatuloy po tayo bukas sa ating usual na Coach Jarret Live 11 PM. Okay, wag niyo po kakalimutan yan. Sa mga kaibigan po nating nasa abroad, God bless your day and God bless your work. At sa mga kaibigan po natin nasa Pilipinas, God bless your rest and may tomorrow be another blessed day for you. So I'll see you all tomorrow 11 PM on our next Coach Jarret Live. Bye everyone. See you all tomorrow.